Hangal ka pala eh. Ba't hindi ka pa member? Simple lang naman. Hindi mo na kailangan ng jowa. Nagagastos mo ng libo-libo kada buwan sa ating 129 na month lang. Bakit one day ago yung comments? Ayan ang kasagutan. Kasi mga badges na nag-e-evolve, nag-iiba habang tumatagal at dumadami ang buwan na ikaw ay naging isang member sa ating channel. Buti pa rito na ibabalik ang nade-develop mong feeling sa iba. May bastos. Sana nakakatawa naman yung Pau Demon. Ang AG mo naman, Pau. Demonetize. Wala ka ng pambayad sa renta ng bahay. Para may pambayad tayo pandagdag sa ating mga video sa aking landlord na hinahabol ako palagi para sa pambayad ng bahay. Makakatulong inyong 129 a month na membership. May libre kayo dyan mga emojis na gawa ko rin mismo. Wow, ang talentado mo naman pang hayop ka. So, ayun. Pag nag-livestream tayo, depende. Pag nasa mood ako, ayaw ka naman pilitin. May mga members na only livestream kung saan maglalaro tayo mga iba't ibang mga games tulad ng horror dahil kailangan ko ng kakayakap habang naglalaro. Kapag tagal-tagal, magdagdag pa tayo ng ibang mga tier o ibang mga presyo. Pero sa ngayon, yun lang muna. Maraming salamat mga pamangkin. Sa ako na lang paggastusan nyo. Hindi ko kayo loloko. Maraming salamat sa pagiging isang pamangkin member. Ano pang hinahantay mo?